What's up, Elvis Duck? Welcome back. Now, magluluto ako ng braised na bangus. Ngayon, papakita ko sa inyo yung mga sangkap. Ito, yan, meron tayong radish, kamatis, sibuyas, spring onion, yan, mushroom, bawang, yan, and of course, yung bangus, tsaka ito. Actually, mga kabiks, nasubukan ko na luto ng ganitong ulam using beef. So this time, try ko magluto ng bangus.
Check natin mga kabrooks yung aking niluluto. Ayan na mga kabrooks. Luto na. Y cama suena y suena.